ng Diyos na pagpupulay-pulayan ng ating debutante na magiging gabay niya sa pagpapatuloy sa buhay Kristiyano. At ngayon ay pangungunahan po, sisimulan po ni Sister Jessa Bautista. Nasaan po si Sister Jessa? So, sasabihin niyo po, papakilala po kayo, tapos onting introduction kung paano kayo nagkakilala ni Sister Campi at yung memory verse. Ako po si Jessa. Kaklase po ako ni Campi sa Bible School. At una kami nagkita dito nung nagkaroon kami ng youth camp ng church namin. At yun. Campi, happy birthday. Yung verse na ibibigay ko sa'yo ay makikita din sa Proverbs 31 verse 30. Sabi doon, charm and grace are deceptive and beauty is vain. But woman who reverently and worshipfully fears the Lord, she shall be praised. Yun. Sabi doon ay, yung kagandahan ay nandun na. Pero mas mahalaga yung may pagkatakot sa Panginoon. Nasa iyo na yung kagandahan at alam kong kilala mo ang Panginoon. Sana manatili yung pagkatakot mo sa Lord. Happy birthday. Bali, tatawagan po natin ang pangalawang magbibigay ng memory verse, si Sister Mia Bautista. Sister Mia.